guys! Hello everyone! Welcome back to my channel. Magandang hapon sa inyong lahat. Kahapon, nag-upload ako nung about sa Memorial Day dito sa Israel. Ngayon namang araw ay Independence Day dito. Holiday pa din. So kahapon, yung anak ng alaga ko ay may daladalang mga muffins at kasama yung ito. Galing daw sa kanyang anak. So, bali apo na ng alaga ko. Ngayon, sasamahan niyo ako para buksan natin, alamin natin kung ano ang laman nitong nasa bag. Charan! Eto. Hindi ko alam kung ano siya. Alamin natin kung ano ang laman niya. Hindi naman muna manok yung pag-usapan natin ngayon. Wow, ano kaya 'to? Hulaan nyo. Ano kaya yan? Ayan. Ayan. Excited na. Ito. Ayan. Wow. Ayan. Pabango. Ganda. Ayan o. Tapos, meron siyang kasamang eto kapag gusto kong palitan o ayaw ko daw nito, pwede kong palitan dun sa tindahan. Dadalhin ko lang to, present ko lang tong papel na to. Resibo. So, ayan. Perfume. Pabango siya. Tingnan natin, try natin kung ganda ng pangalan niya, oh, libre. Libre, walang bayan. Talagang libre. Walang bayan. Wow! Ganda ng bote niya, oh. Ang lalagyan niya. May ginto. Ayan. Wala pang amoy. Ngayon, try natin. Bango. Wala ako nito pag nagpabango ako. Ang bango niya. Promise. YSL. Y I love Shena. Ang ganda ng pangalan niya. Ng brand niya. Yan. So, mabango siya.
saan ko naman kaya ito gagamitin? Hindi naman ako lumalabas. Siguro pag nagtapon ng basura o kaya nag-grocery. Mahal siguro to. Mabango siya. Pag nagtapon ako ng basura, hindi maaamoy yung basura. Maaamoy yung aking pabango. So, ito yung gift sa akin. Hindi ko alam kung para saan kasi hindi ko pa naman birthday, next month pa. Pero sila, holiday nila. Super bango. So, ayan guys, nakita na natin at nalaman natin kung ano yung laman ng bag. Thank you sa pagsama sa akin sa pagbubukas ng regalo sa akin. At sa mga bago pa at hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, please consider subscribing and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos na aking i-upload. Thank you!